Okay, mga paps. Ngayon pala, tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng front bumper ng Toyota Vios Gen 2, yung Batman. So, bakit natin kailangan tanggalin yung front bumper? So, una, kung familiar kayo sa Belta grill, tignan nyo na lang sa picture na to. Sa picture na yan. Yung Belta grill, isa yon sa pinapalitan dito. Yan, parang forma siya, dagdag forma. So, bago nyo mapalitan ng Belta grill yan, kailangan nyo tanggalin yung front bumper. Okay? Pangalawang dahilan, ito importante to. Kung magpapalit kayo ng radiator, kailangan nyo tanggalin yung bumper bago nyo makalas yung radiator. Hindi kakayanin, tulad sa ginawa ko dating video, na binaklas ko is yung shroud, yung radiator fan shroud. Kasya doon. Pero pag sa radiator kasi, tatanggalin mo talaga yung bumper saka yung pinaka-frame niya para mabaklas yun. So, yun yung dalawang dahilan. Yung isa sa forma, yung isa sa pagpapalit ng radiator. So, paano mga paps, simulan na natin to. Okay mga paps, ito unang step. Tanggalin itong mga to. Yung mga clip yan, tanggalin nyo. Okay, tanggalin natin itong mga clip dito, yan. So, tanggal na yung mga clips. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim yan. Anim na clips yan. So, next natin, yung sa gilid pareho. Okay, mga paps. Susunod natin ito. Ito dito. Pugal lang natin yan. So, yun yung isa. Ito naman yung sa dalawa, sa kabilang side, sa driver side. So, ganyan. Screw natin. Okay, tagal na. Next, sa baba naman tayo. Ayan. So, ito muna tanggalin natin. Dapat screw to, kaso wala na, pinalitan ko na lang ng ganito. So, tanggalin natin yan. Higpit yung pagkakaano ko. Yan. Screw dapat yun, o kaya ano, bolt. Tapos, G's dito. Yan. Tapos, ito. Yan. Para hindi tayo malito, ilalagay ko siya dito. So, tatlong pwesto dyan. Yan. Next natin yung dito. Yan, ito. Dito. Meron yung ditong G's. Tawagan ko muna ito mga paps. Ito itong isa. Dito yan, dito banda yan. Next natin, ito yung gitna. Ayan, dito natin sa posisyon nila. So, okay na itong gitna. Next natin yung doon. So, ayan siya mga paps. So, ayan, tagdalin lang niya lang yan. Tapos sunod, ito.
Diyan natin lalapag yan. So ito. Yan. Tapos ito. Tatanggalin ko muna. So ayan na siya mga paps. Tanggal ko na yung tatlo. Ito yung tatlo. Yan. Ito. Ito. Saka ito. Next natin ay ito. Patako. Ito. So, tanggalin nyo lang yan. So, tanggal na to. Yan. Next naman natin yung sa gilid. Okay, so pagtatanggal nito, dito yan, hihilahin lang yan. So, tanggal natin yung bolt dyan, gagantihin lang yan. Ayan, hinila ko lang siya. So, tanggal na yan. Yung fender liner natin yan. Hindi natin tatanggal itong fender liner natin. So, ito. Gagalaw ko na yung bumper niya. Ayan. Next, sa kabilang side. Yun nga sa passenger side. Passenger side, ganun din. Ganuhin mo lang yan. May mga tumutunog. Yan, maangat na siya. So, yan. Iiwanan din natin yung fender natin dyan, yung fender liner natin. So, yan. Dito, may ano yan, parang clip yan sa ilalim. Iano lang yun. Parang mahihila rin ang mga pusa yan. Yan. So, ayan, tatanggalin ko na siya. Ito yung sa gitna niya. Bali, meron lang tayong ano dyan na clip. Ganito. Ayun, yung clip na yan, yan. Tatanggalin ko lang yan. Tapos, mababaklas mo na yung buong bumper. Apat sa gitna, tatlo, apat sa gitna. Tapos sa gilid dito, isa dito sa kabilang side. So, ilan lahat yan? 3, 6, 10, 11, 12. So, 12 lahat na tornilyo yan, na bolt. So, tanggalin ko na to mga paps. Tanggalin ko itong bumper. So, ayan mga paps, yung itsura niyan. So, kung kapalit kayo ng radiator, kailangan yung tanggalin talaga yung bumper. Ayan. Matanggalin nyo lang yung bolt dyan para matanggal nyo itong frame na to. Once na matanggal nyo yung frame nyo yan, konting tanggal na lang mga hose, mapupulot nyo na yung, yung radiator nya kasama yung shroud nya. Sa bumper naman pala, kung magpapalit kayo ng Belta grill, pakita ko sa inyo. Ayan, ito yung, yung bumper, tanggal ko. Ayan. Kung magpapalit kayo ng Belta grill, ganito lang yan. So, ito yung grill. Ayan, may screw yan. Ayan. Sa kabilang side rin meron yan. Tapos, kumbaga parang clip lang yan, no? Iyaano yung clip. Igaganon nyo lang. Kumbaga naka-clip lang yung pinaka-grill nya. So, parang i-snap nyo lang yung belta. Ayan. Ito siya. Sa kabilang side. Ayan siya. So, snap lang yan, tatanggalin. Tapos lalagay yung belta grill dyan. Ayan. So, ayun lang mga paps. Ganun lang yung pagtatanggal ng ng bumper ng front bumper ng Toyota Vios Gen 2 yung Batman. So, in case na mag-upgrade kayo ng Belta grill,
tanggalin yung bumper, magpapalit kayo ng radiator, buong radiator assembly, tatanggalin nyo rin yung bumper. So, yung pagbabalik niyan, reverse manner lang ng pagtatanggal natin. So, paano mga paps? Sana na may natutunan kayo sa video na to. Simple lang siya, pero pag magpo-forma kayo, kailangan talagang tanggalin yung bumper para palitan ng Belta grill. So, sa susunod na uli mga paps.